At tanda ng may nagumpaya ang administrasyon ng former President Benigno Noynoy Aquino III, king pa magtatag kim pundasyon na ng kasanungsungang Bangsamoro government. Makanyan muna man pa mag-initiate karimyali o reforma king Muslim Mindanao region. Dapat kaluklok ng dating Presidente Rodrigo Duterte, may tambunan niya ipasabiyang kapayapaan. Pepasyag na pakanitang ex-President Digong ang masayayang may terminating peace talks, pilatanan ng kayang administrasyon at ang Communist Party of the Philippines National Democratic Front o CPP-NDF. At kaya rin na ning anam mabanua, may kasunduya ang gobyerno lalam ng panimulan ng President Ferdinand Marcos Jr. abiyayan ang peace talks kambe ang CPP-NDF. At tatanda ng sinabi ng Presidential Peace Advisor Carlito Galvez Jr. inyang December 2023, aalila magset mas kinanong precondition asa labat ka rin peace discussion pilatanan ng gobyerno at ding communist group. Dagdag na po, mamayang malagula burden ka rin misumangay na partido yung pamawang preconditions, base ka rin may labas ang karanasan. Lakwas na't kailangan da ka nung mikasundo ka rin parameter at framework na rin peace talks. Pepasyag na Nomang Julieta de Lima, yung interim chairperson ng NDFP Peace Panel at asawa na ng dating CPP chair ay Jose Maria Sison. Ding apat nagi frameworks kailangang apisabyan ka rin formal talk. Apin din ring, partisipasyon na rin detained NDFP consultants king peace negotiation. Paman yuguro king safety at immunity na rin involved king negosasyon. General, unconditional at omnibus release na rin hanggang political prisoner. At impamag-imbalido king terror designation king NDFP. Nilino na namang delima akong Sir Lareni at Ali Demand. Samantala, king panuwala na ng peace negotiator ay Prof. Miriam Coronel Ferrer, dakal pa internal discussions king gobyerno at king CPP-NDF ing dapat marapat bang mas maging masalese in karelang pamiyarap. Palagay ko may continuous attempts pero quiet diplomacy lang muna, which is probably the best approach kaysa yung pagharapin mo kagad na hindi pa na settle sa kanya-kanyang kampo. Ano ba talaga? Kasi may dual policy pa sila pareho fighting and talking sila pareho di ba? So medyo kailangan mo talagang i-consolidate mo na yung ranks mo. At i-ranks ng military, government, lahat, ano ba talagang approach natin? Yung isang malinaw na plano. At tapos ganun din sa CPP-NDF, alam natin na nagkaroon ng leadership losses ang CPP-NDF, so maaaring nagko-consolidate pa sila. Hindi pa natin talaga alam paano nag-shape up yung leadership. Agpang kay miyembro ng government negotiating panel na ng Aquino administration king Bangsamoro, manibat 2010 hanggang 2016 ay Coronel Ferrer, maging positibo naman kano initial communication pilatanan ng gobyerno ni gov't at ng CPP-NDF o November 2023. Kasi mukhang may mga bago dun na ini-introduce, halimbawa a possible new track, new approach. Tapos mas dumami yung rationale bakit importante ito. Pati environment, pati yung South China Sea, hindi binanggit, di ba? Naging part ng consideration. This is the new context na kung saan. So may realization. Makanyan pa man alay pamurin kanong akhakit karas king actual terms ning pamisabi. Dagdag na pang Ferrer, kailangan da pang i-assess ding balang metong akampo nung nanula rin political process akarelang gawan. Tingin ko yung military, tingin pa rin nila. Talaga naman may serious losses ang CPP-NDF. Baka may feeling talaga sa military na nade-decimate na namin sila. Ba't pa kami makikipag-usap sa kanila, di ba? Pero alam naman natin, on the other hand, na hindi mo naman talaga mauubos lahat yan Meron pa din. Tapos habang ginagawa mo yun, nagkakaroon ng injustices, nagkakaroon ng ganyan, nanganganak na naman. May bago. Hindi naman nauubusan ng recruit, di ba? Ako, Inke Kain Talasuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.